kay Dong Tonyo. Nagpaabot ako ni mo diri o. Maamto na lang ko muna siguro. Dong Tonyo. Arigi, kami na ate. Dong Tonyo, nagdaan ako payong o para wa sa init. Bisa magitos by diso ba? By diso. Ay, si Pungko arak diso. Bigo na. Ari na mama o. Ay, si Sam-Sam niya dong. Sauman ako din idong. Naanak ko din yun, nagpaabot ni mo. Ganihara job ko din idong. Nahunas na lang ba? Ari na dong o, akong wig o, giandam na. Hi dong. Ari na kamo o. Nag-abang na kong gagat. Ako mag-irina rin yun. Laay kayo, ako'y mabuhat ba? Ayot kayo na kayo ko. Pinapat. Maligo na kong taon dong, nagpaabot ni mo. Kato na kayo dong oy. Isa. Dong, Jim. Asa maka dong, Jim, oy. Nagunsa maka sa inyo. Naara ko ari o. Nagpaabot. Mura na akong mapalig sa bus. Mabawad man di ay niyo eh. Isa na dong ha. Pag-amping ala kanunay dong. Kahit muli na kung dong. Ito na dong ko anig maayo. Cute kay ko o. Babay dong. Kay mo drive pa ko. Sige, mo anak ko po. Mao ni dong dahil sa mga Diyosa. Up.